Good day ho sa inyo. Ako ho, ang boyfriend ni Sharon na naatasan ngayon na mag-voice over ngayon dahil siya ay nahihiya sa di maipaliwanag na kadahilan. So ayun, gagawa tayo ng Make Lumpia Wrapper. Natin ingredients, syempre dalawang itlog, kailangan nyo talaga dalawa. Pagkatapos, 1 tablespoon plus 1/2 cup of water. Pagkatapos, 1/8 cup of oil, at 1 cup flour, at 1 teaspoon of salt, mga kaibigan. Yan po ang kailangan natin sa paggawa ng lumpia wrapper. First, syempre kailangan batiin ng itlog at lahat naman tayo meron ng bati. At nilagay ng mantika at patuloy natin itong batiin na batiin. Pagkatapos, nilagyan nyo ng tubig. Ayun, sige, buhos mo, baby. Refreshes my thirst. Replenishes the fluids I live. At ang harina, makikita po natin, hindi lahat sabay-sabay ilalagay ang harina. Dahan-dahan habang minimix. Ayun, ilagyan po ulit mga kaibigan. At hinalo po ng hinalo. Sige, ihalo mo lang, baby. Ihalo mo, punin mo lahat. Dapat walang maiiwan. Tulad ng hindi mo pag-iwan sa akin, ay drama. At nilagay na ang final na harina. Yan, patuloy lang po itong haluin. Wow, shaky, grabe camera mo, girl. Shaky, shaky. At ayan, dapat ganyan ang consistency ayon sa ating nagluluto. So, sa mainit na pan, lagay tayo ng mga 1/8 cup ng mixture at paikot-ikutin lang natin hanggang sa maluto. Ano? Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Ayun. Yan, at naluluto na siya mga kaibigan. Ito lang natin hanggang sa maging ganyan ang consistency na. Mabilis lang naman ito, no? Siguro 2-3 minutes. Luto na. Ayan. Nakikita niyo yung difference yung lahat na pinakawakan para sigurado kung matigas na ba. Dapat matigas, mga kaibigan. Yan, silipin natin. Buo-buo na siya. Close up pa. Okay. Hindi ko balito yun. Ayan, pinakakapa na. Ang luto siya. Oo. Ayun, dahan-dahan siya pinanggay. Ako, patay tayo mo. Mali pa, girl. Yun. Ang ganda, mga kaibigan. Okay, linis, tissue, at inulit lang ang proseso. Paulit-ulit lang ako ito, no? Parang palaloko niya sa girlfriend niya. Joke lang. Ayan, nahigit-higit siya ulit. Parang papaikot nila sa ating mga lalaki. Ayan, ulit lang ang procedure. Ayun, ang bilis naman mo. So yun, dapat may bubbles siya, parang hot cake lang. Mga lobo-lobo. Ganun pala yun. Napakapapa ulit para mabuo. Ayun, tapos na ang pangalawang piraso. Ako, may pangatlo pa. Ubusin mo ba talaga yan? Pinaikot ko ulit. Hilig talaga ang paikot na ito. Pang na siya. Yung mga bula-bula dyan.
Dahan-dahan siya bumubula. Tapos na ang third piece. Meron pa ba? Uy, ang bilis naman. 4 na bigla. Grabe ka naman din. Ha? Oh, ano ba? Wala ka nang kamamoto yung napakabilis. Oh, 6. Ito. Aba, bilis ko naman palang magluto. Iha. Wala. Basically, ganun lang ho yun. No? Inuubos lang yung oras natin. Hindi, yung mixture pala. Ayan na, tapos na ang first lumpia wrapper. Hanggang sa susunod po ulit, please like, comment, and subscribe, and ring the notification bell, guys. Thank you.